Luzon, Instagram, Facebook, at YouTube. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Kaya ano pang hinihintay nyo? Like, follow, subscribe sa mga social media accounts ng RNG Luzon. Narito na ang mga nagbabagang balita. Kakampings ng Baguio City, ipinakitang suporta kay Presidential Aspirant Leni Robredo. BBM Sara Tandem, opisyal nang inendorso ng Alyansang Gico Lambino ng Pangasinan. Negosasyon para sa development ng Baguio Public Market. Target matapos bago ang halalan. Pwede ka bang tumanggi sa alcohol test? Ang sagot, alamin sa Ikaw at ang Batas. At mga pailaw sa Dagupan City at La Union, pasyalan. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naging mainit ang pagtanggap ng mga taga Baguio City sa pagbisita ni Presidential Aspirant Leni Robredo. Magbabalita, Randy Guzman. Palakpakan at hiyawan ang isinalubong ng mga kakamping kay Vice President at Presidential Aspirant Leni Robredo sa kanyang meet and greet sa University of the Cordillera Theater kaninang umaga. Maliban sa mga taga-Baguio, may mga grupong dumayo pa mula sa Kalinga, Ifugao at Bicol. Magaling na sa kanya na ang lahat ng katangian na dapat natin iboto. Dapat naging leader ng sambayan ng Pilipino. Sa kanyang talumpati, ibinahagi ni Robredo ang ilan sa mga nagawa ng kanyang tanggapan mula noong 2016. Ipinagmalaki din niya ang mabilis na mga aksyon at programa ng kanyang team para labanan ang pandemya. Nung nawalan ng public transportation, the following day, we were able to deploy shuttle buses. Nung nasa-shuttle buses na kami, ang sinasabi ng mga pasahero namin, ayaw nilang umuwi sa bahay kasi baka madala nila yung sakit from the hospital. We provide the dorms. Nung nawala ng school, nung nagsara yung mga schools, and in some places where children do not have gadgets of their own, do not have parents teach them at home, we put up community learning hubs. We have 58, 59 now, all over the country. So, meron kaming volunteers, trained tutors, we provided for gadgets. Nung nawala ng ECQ sa Manila, we opened 3 community marts. Itong community marts na to gave livelihood to TODA drivers because they did the deliveries sa mga small market vendors. Hanga naman siya sa mga kakampings na walang sawa at taus-pusong sumusuporta sa kanyang kandidatura, kaya hindi raw siya nababahala sa natatanggap na suporta ng kanyang mga kariban. Sinundan ang meet and greet ng motorcade papunta sa University of Baguio para sagutin ang ilang tanong ng media. Randy Guzman para sa Luzon I hope I was Headlines. able to mention Tumayo rin sa Baguio City ang mga kandidato sa pagkasenador na nasa ilalim ng partido ni Presidential Aspirant Isko Moreno. Magbabalita, Charles Limon. Naging mainit at makulay
ang pagtanggap ng mga taga-Baguio kanina kay Vice President Leni Robredo at kay dating Congressman Teddy Baguilat sa pagbisita nito sa lungsod. Sabi po ng team, we are invited to attend the flag ceremony. I was actually hesitant, Mayor. I was actually hesitant kasi sabi ko, hesitant ako kasi presidential candidate ako. Siguro kung hindi ako kandidato, hindi ako hesitant. Pero hesitant ako kasi I felt baka maging very intrusive. So thank you for welcoming us this way. But it also gives me an opportunity to thank the men and women behind all the successes that Baguio City has achieved over the years. Nasa lungsod ang Vice Presidente upang dumalo sa kasal ng isa sa kanyang mga staff. Pero nagpa siyang isabay na rin ang panliligaw sa lungsod. Inikot naman ng senatorial slate ni Yorme Isko Moreno at Dr. Willie Ong ang palengke ng Baguio City. Dito, nakipagkwentuhan si Samira Gutok, Carl Balita at Jopet Sison, kapwa na sa ilalim ng Partidong Aksyong Demokratiko. Pinapakilala namin ang Partidong Bilis Kilos dahil alam namin may maisasalba. Sabi sa aming mga Muslim, you save one life, it's as if you save the whole. Bagamat wala si Yorme Isko Moreno sa panliligaw, ipinakilala naman ito ng kanyang mga kasama. Alam nyo, maraming lumapit sa akin, baka marami kayong iniisip kung sino gusto nyo maging presidente. Pero para sa akin, si Isko Moreno lang yung nakausap ko na talagang seryosong tumulong. Isipin nyo lang, yung pipiliin nyong presidente, sana malalapitan nyo, sana makakahingi kayo ng tulong. Yung vice presidente, sana malalapitan nyo, sana may pakinabang kayo. Bukod sa Baguio, inaasang mag-iikot din ang Team Leni at Team Isko sa iba't ibang parte ng Benguet. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, opisyal nang inendorso ng Agila o Alyansang Gico Lambino ang tambalang BBM Sara kumpara sa ibang kandidato. Malaki raw ang lamang sa norte ng nasabing tambalan. Magbabalik sa report, Randy Guzman. Kung hindi namimigay ng tulong, abala sa pakikipagpulong sa iba't ibang grupo si Congressman Monmon Gico III na ngayon ay tumatakbong gobernador ng Pangasinan. At nitong weekend lang, grupo ng mga pastor ang kanyang kausap. And of course, ang Congressman Ramon Bunting Gico Jr. Kasunod nito ay nagtungo sa Bayambang, Pangasinan. Dito, opisyal na inihayag ng Agila ang suporta kay presidential aspirant Bongbong Marcos at Sara Duterte. Ayon kay Congressman Gico, iba pa rin kung taga Ilocanja ang presidente dahil madali lang lapitan at hingan ng tulong ng mga taga-norte. Sinusugan naman ito ng kanyang ama na si Mayor Monching Gico, dating presidente ng League of Municipalities of the Philippines. Kaya si si Bongbong Marcos. Actually, para bang, yun ang idol ko na rin eh. Siya dahil, siyempre, unang-una, nakita ko naman ang mga pagsisilbi niya dito noon. Tsaka, pangalawa, nandito tayo sa Region 1, para bang, alam mo, halos lahat ng dito, mga politiko, palagay ko, Bongbong Marcos. Palagay ko dahil, alam mo, dito sa North Luzon, talagang malakas siya. Pero hirit naman ng kampo ni presidential aspirant Leni Robredo. Hindi tayo naniniwala na may solid north para sa isang pamilya lamang. No? Naniniwala tayo na may solid north para sa Pilipinas, para sa ating mga Pilipino. No? Tama na yung ilusyon ng sinasabi nila na solid north para sa isang pamilya lamang. Kamakailan lang, libo-libong mga taga-suporta ang dumalo sa BBM Caravan sa Pangasinan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Meron tayong right against self-incrimination. And normally, ito ay may invoke. And you cannot be compelled to take test, whether for drugs, for chemicals, or for liquor by the law enforcement agencies. However, meron pong exception dito. Ang Section 7 and 8 ng Republic Act 10586. At ito yung Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. Ito ay nag-a-apply yung mandatory alcohol and chemical testing of drivers involved in motor vehicular accidents. So the general rule, hindi pwedeng mandahin na kumuha ka ng drug or alcohol test. Ang exception to the rule ay itong batas na ito. At ang sabi niya, pag ikaw ay na-involved sa isang aksidente at merong death or injury caused by the accident, you cannot refuse to be tested for liquor, drugs, or chemicals by the police officers to determine the presence of concentrated alcohol, dangerous drugs, or other substances in the bloodstream of your body. Kasi it may or may not determine yung measure of negligence na nagawa mo because you were induced by liquor, chemicals, or drugs that caused the mishap to happen. Pwede ka bang mag-refuse? Gaya ng sabi natin, hindi pwede. And if you refuse, a driver of a motor vehicle na involved in an accident na merong injury or death shall have the so-called field sobriety and drug test. Ito yung nakikita nyong pinapalakad ng diretsyo ng mga police officers. At pag mas malala na test ang kailangan daling ka sa government hospital to determine kung ikaw nga ay intoxicated with liquor, drugs, or other chemicals. And if you refuse to do that, you can be sued by the law enforcers for resistance or disobedience to orders of the law enforcement agencies. So, it is best na pag ikaw ay na-involved sa vehicular accident, it is best that you submit yourselves to the chemical, drug, or liquor testing because that is mandatory pursuant to Republic Act 10586. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, negosasyon para sa development ng Baguio Public Market. Target matapos bago ang halalan. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life.
Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Target na matapos ang negosasyon kaugnay sa planong pagpapaunlad sa Baguio City Public Market bago ang halalan. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Hindi pa rin tapos ang negosasyon sa pagitan ng P4 o Public-Private Partnership Project Committee at ng SM na napiling bigyan ng original proponent status. Nandun pa lang kami sa technical negotiation. We tried one day to go to the financial. Sabi namin, not to waste time, why don't you negotiate on some matters in the financial that is not related to technical? Kasi sabi, ang financial kasi talagang dependent siya sa technical eh. Hindi makakausad ang financial kung walang technical finality. Anya, nasa traffic impact and assessment. Sa puntong ito ng negosasyon, pinag-aaralan ang magiging epekto ng bagong palengke sa traffic. Pero dahil kinapos ng oras ang SM sa pagbalangkas sa plano nito sa palengke, pinagbigyan ng P4 Committee. Nabigyan pa ito ng 45 araw. Pero tiniyak nito ang magandang kalalabasan ng palengke. We are targeting DEX na matapos namin. Sana. Suntok sa buwan siguro yun. No? By mid of January. Kasi one thing that we are preventing is abutan ito ng election ban. And although may nagsasabi naman sa akin na kung susulat kami to one of the agencies daw na asking for exemption na hindi to makover na election ban, we can do it. But we are not going to that yet. Ang iniisip namin is we can finish the negotiation whether it is a yes or whether it is a no by mid of January. I will tell you yung plano, yung itsura, where the marketplace is. Matutuwa kayo. Tiniyak naman ng pamalang lungsod na sila pa rin ang magpapatakbo ng palengke. Kung magugustuhan man o hindi ng P4 Selection Committee ang resulta ng negosasyon, gagawa pa ang lungsod ng Terms of Reference at kumpletong plano bago ito isailalim sa Swiss Challenge. Ito'y para sa anumang kumpanyang kayang higitan pa ang plano ng SM. Inungkat ito sa pagbisita sa Baguio ni Vice President Leni Robredo. Para sa kanya, sa ganitong mga usapin, dapat dinggin ang gusto ng publiko. Yung People's Council sana, yung magbibigay ng platform sa mechanism para yung mga concerns ng ordinaryong citizen ng Baguio, for that matter, nabibigyan ng boses. I think, si Mayor Benji, I think he will be very open to having a People's Council also. Aantayin naman ang magiging pasya ng P4 Committee sa kalalabasan ng negosasyon bago umabante sa iba pang yugto ng proseso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pagbibigay ng trabaho sa mga Pinoy. Yan ang nakikitang isa sa mga susi para makabangon daw mula sa pandemya ang ekonomiya ng Pilipinas. Magbabalita, Randy Guzman. Para kay VP Leni Robredo,
Pagbubukas sa mas maraming trabaho ang susi para makabangon ang ekonomiya mula sa pandemya. Asikasuhin na talaga yung unemployment. Pero ang unemployment kasi marami siyang many different levels. Maaasikaso mo lang yung unemployment pag inasikaso mo yung revival of the economy. Paano mo ma-revive yung economy? Dapat yung tao may tiwala na siya na pwede na siya mag-invest ulit. Pwede na siya ulit na magbukas ng negosyo na hindi siya mag-open close. So sa akin, kailangan magpakita ang pamahalaan ng focus. Yung focus na ito, truly makokontrol na yung pandemic, na hindi na tayo mag-aalala sa mga surges, makakabukas na tayo ng mga paaralan, makakabukas na tayo ng mga negosyo para bumalik na yung hanap buhay. Nakakabahala at dapat din daw mabago ang pagiging huli ng bansa pagdating sa national resiliency. Pero pag tinignan natin, yung halimbawa yung mga international resiliency rankings natin, parati tayong last. Parati tayong last because of so many things. And kailangan natin i-address yun rather than be defensive about it. Kailangan natin mag-soul search, bakit tayo last? Saan tayo nagkamali? Ano yung dapat natin gawin? Ang solusyon na dapat ibigay sa bawat lugar ay nakadepende sa pangangailangan nito. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, mga pailaw sa Dagupan City at La Union, pasyalan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PBA or Paldiarco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PBA or Paldiarco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus.
PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pouty Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Dahil sa ganda, instant pasyalan ngayon ang mga pailaw sa Dagupan City at ilan pang bayan sa La Union. Magbabalita, Randy Guzman. Hit na hit ngayon ang Tunnel of Lights ng Dagupan City. Matapos itong pailawan noong December 3, hindi na mapigilan ang pagdagsa ng mga Dagupenyo at mga turista. Ang Tunnel of Lights ay binuon ng 60,000 LED lights. Pinalamutian ito ng mga ilaw na hugis-bangus, ang pangunahing produkto ng lungsod. Sinindihan na rin ang pailaw ng bayan ng Pugo sa La Union. Labis itong kinagigiliwan ng mga residente, kaya't hindi mapigilan ang mga residente sa pamamasyal sa harap ng munisipyo. Sa Bawang La Union, kinagigiliwan din ang giant Christmas tree. Ang bayan ng Bawang ay kilala sa mga beach resorts nito. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.